Hello guys! Isa na naman pong mapagpalang araw sa ating lahat, especially sa mga nanonood ng video ito. Narito na naman tayo sa pagpapatuloy ng ating stock market investing series. At ngayong araw, magbibigay tayo ng follow-up video related doon sa PE and PB ratio, yung price to earning at price to book value ratio. So in the last video, we defined PE ratio as price to earnings per share ratio. So ibig sabihin, PE is equal to price divided by earnings per share. So yung earnings dito, it refers to the annual earnings of the company. Then yung share naman is yung outstanding share ng company. Whereas PB ratio naman refers to price to book value per share. So book value means yung total asset minus total liabilities ng kumpanya. Then yung share naman dito is yung outstanding share din. So PB is equal to price divided by book value per share. Then we gave an example with different stocks in the financial sector. So in this example, we have concluded na yung MBT among all these stocks ang may pinakamurang valuation dahil yung PE value niya is 6.24, then yung PB value naman niya is 0.56. Then sumunod sa kanya is yung Security Bank na merong 7.76 PE and PV 0.66. So take note lang guys na hindi porket mura ang isang or hindi porket mahal yung price ng isang stock ay mahal na din talaga yung intrinsic value. For example, itong sa Security Bank. So, ang current price niya as of April 21 is 104 pesos per share. So, kung ikukumpara mo siya kay BPI na may 60 pesos per share, iisipin mong mas mahal siya, hindi ba? By just looking at the prices alone. Pero, looking at its PE and PB ratio, we have concluded na mas mura pa si Security Bank kumpara kay BPI. So ngayon naman, let's analyze naman different set of stocks sa industrial sector. Marami ang nagtatanong sa akin kung maganda pa bang bilhin si Jollibee, ang ating pambansang bubuyog, dahil umangat na siya from 90 yung pinakamurang price, ngayon ay nasa 134 na siya. So in this example nating i-analyze, meron tayong CHP, First Gen, URC, and Jollibee. So we have here year-end 2018 price, then year-end 2018 EPS, then meron tayong book value per share, meron tayong price to earnings ratio, and price to book value ratio. So where do I get these values here? Provided naman yan ng ating mga broker, so tingnan na lang natin yung mga data na yun. So wag nating patulugin yung mga financial data na binibigay sa atin ng ating mga broker dahil malaking tulong po yan sa pag-analyze ng fundamental data ng isang kumpanya. Okay, here we have Jollibee. Okay. Here we have Jollibee. Then, meron tayong year-end price dito on 2018. Then, nandito din yung ating earnings per share
on 2018, 7.66 para kay Jollibee. Meron din tayong book value per share na 44.45. Nandito na rin yung price to earnings natin, 38.11. And yung price to book value na 6.56. So, nilipat lang natin itong mga values na to sa ating matrix para mas makita natin. Look, Jollibee, we have 291.8 yung year-end price niya noong 2018. Tapos, ito na yung ibang data. Ganon din yung ginawa natin for URC, FGen at saka CEMEX. So guys, maring may tanong nyo, bakit 2018 pa yung mga datas na nilagay natin dito? Bakit hindi 2019? Ang sagot, kasi in the year 2019, may mga kumpanya na hindi pa available yung kanilang fourth quarter financial report. So, hindi pa talaga kompleto yung financial report ng 2019. So, kaya ang pinakita ko sa inyo dito is yung 2018 data, financial data. Meron tayong tinatawag na yung TTM. TTM, yan yung tinatawag nating trailing 12 months. Ibig sabihin, since hindi pa available yung fourth quarter earnings report or financial report ng ibang kumpanya, ang gawin natin, kunin natin yung available na, shall we say, 12 months report which is already available in the market. So, ang gawin natin, hindi pa available yung fourth quarter ng 2019, gamitin natin instead yung fourth quarter ng 2018. So, from fourth quarter ng 2018 up to the third quarter ng 2019, so yun yung tinatawag nating trailing 12 months. So, yan yung mga datas na nakalagay dito. And I get these values from my broker. So, I just put it here. Ito. Then, the current price as of April 24 are listed here. So, anong ibig sabihin ng mga values na to? At anong importansya nito para sa atin bilang investors at bilang mga traders? So, makikita natin na si First Gen is the cheapest among these stocks dahil meron siyang PE ratio na 4.64 and PB value na 0.63. So, siya yung may pinakamurang valuation. Then, sumunod si CEMEX Holding Philippines na may PE value na 8.89 at PB value na 0.1836. Pero, ingat-ingat lang tayo guys kay CHP dahil hindi consistent yung earnings nila. Last year, in the year 2018, negative sila. Minus 930 million yung parang losses nila. So, ibig sabihin, mas malaki pa yung ginasto kaysa sa kinita. So, medyo ingat lang tayo kay CHP. Then, ikatlo si Jollibee na at 134.3 na price. Yung PE ratio niya is 21.66 at PB naman at 2.89. Then, sumunod si URC. So, ngayon guys, ang tanong, maganda pa ba bilhin si Jollibee or hindi? So, yan ang tanong nating sasagutin. So, para sa akin, since isa sa mga criteria ko bilang investor sa kung anong stocks ang bibilhin, dapat yung PE ratio niya is less than 10. So, dapat undervalued yung stocks para maging attractive para sa akin. Ngayon, at the current PE ratio ni Jollibee, 21, it is already considered as expensive.
So, if kung nasa mga 15 lang yung PE ratio niya, then we can say it is fairly valued. Pero above 20, that is already expensive. So, para sa akin, hindi ko na siya bibilhin. So, I will be looking for some other stocks na mura yung valuation. Mura pa yung intrinsic value. Pero, if you are really interested kay Jollibee, dahil nga isa ito sa mga favorite stocks ng mga investors, both local and foreign, so you can also take a look at the historical PE ratio para mabigyan ka ng mas magandang idea. So bakit? Ano bang pinapakita nito ng historical PE ratio? So yung price to earnings ni Jollibee from 2014, 2014 nga ba? Yes. Price to earnings from 2014 to 2018. So makikita ninyo lagi siyang hindi siya bumababa ng 30. Hindi siya bumaba ng 30. So umabot pa nga siya ng 47. Tapos ang pinakamababa niya is 33. So ibig sabihin, meron pa ring posibilidad na umangat si Jollibee considering na favorite stock yan ng mga investors. So nasa sa inyo na yan guys, kung gusto niyo siyang bilhin pa or hindi. Pero kung meron naman kayong alam na sa tingin nyo ay magiging edge ninyo sa pagbili ng Jollibee, then why not? Pwede nyo siyang gawin. Okay, so let us go back to our slide. So ano yung mga bagay na dapat nating tandaan when buying a stock? Unang-una, current and historical prices are not indicative of future prices. Hindi porket mataas siya 5 years ago ay tataas na siya few years after. So, hindi tamang assumption yan. Kapag halimbawa 100 yung price ni company ABC 5 years ago at ngayon ay 50 na lang siya, we just simply assume na aabot din siya ng 100 5 years from now. So, hindi po tama yan. Because we also have to look at other fundamental data before we can come up with a conclusion similar to that. Then number 2, price alone is not a measurement of stocks true worth. Ito yung tatandaan natin na yung actual price ng stocks is different from the intrinsic value. So, kailangan magkaroon tayo ng idea kung magkano yung intrinsic value or yung actual value ng kumpanya. Tapos, i-compare natin dito sa actual price. Ngayon, kung mababa itong si actual price kumpara sa intrinsic value, then that is a good stock to buy. Pero pag mataas na naman, mataas na siya kumpara sa intrinsic value, that is good for selling na. So what are issues to consider in determining stocks intrinsic value? Yung PE and PV ratio, those are valuation measures na ginagamit natin para malaman yung magkaroon tayo ng idea about the intrinsic value. Kapag less than 10 siya, that means the stock is undervalued. Yung PE ratio, if PE ratio is less than 10. So kapag yung PE ratio naman is nasa around 15, so masasabi natin fairly valued lang siya. So it is wise to say na kapag underpriced ang isang stock, that is the time we do buying. Then the lower the PE and PB ratio, the cheaper it is. So kung mas mababa pa talaga, like around 5 or 6 or 4, the better to buy.
Kasi ang tendency kasi guys, the actual price tends to gravitate towards the intrinsic value of the company. So yun yun eh. Hinihila ng intrinsic value ang actual price. Kaya nagkakaroon ng correction sa market. So yun yung tinatawag nating correction. So kung mababa siya, ang tendency, kung mababa ang current price compared to intrinsic value, ang tendency, aangat yung current price. Pero pag mataas naman siya, ang tendency, bumabalik siya sa kanyang intrinsic value over time. So, that's it guys. I hope mayroon na naman kayong bagong natutuhan sa video ito. And hopefully, marami pa akong mai-share sa inyo na aking nalalaman sa pag-invest sa stock market. Dahil yun po talaga ang aking layunin sa paggawa ng mga video para ma-inform tayo kung ano dapat yung mga criteria na meron tayo bago tayo bumili ng stocks at kung kailan dapat siya ibinibenta. Para wala na pong Pilipino ang malugi sa stock market. Like ngayon, maraming mga investors ngayon, maraming mga traders ngayon, pulang-pula ang mga portfolio. So, yun sana ang maiwasan natin para yung mga investment natin mag-yield naman with positive interest. Okay, what to expect in the next video? We will be analyzing naman different stocks in the services sector, especially sa telco industry. Ayan. Alam ko maraming nagbabantay kay dito dahil umaangat na rin itong stocks na to from 1.5 na pinakamababa na price, I'm not just sure. Ngayon nasa mga above 2 pesos per share na siya. Pero alam nyo ba guys na at 2 pesos per share ni dito ay napakamahal na niya. It is already overpriced at its current fundamental data. Pero bakit marami pa rin ang gustong bumili ng dito? Or bakit marami pa rin ang bumibili sa stock na ito at its current price kahit mahal na siya? So those are the questions na subukan nating sagutin sa next video. Okay guys, thank you for watching and see you in the next video.